Pauna, alin na doon? Gagayahin din kita. Kain na! So, for today's video, kami lang po muna yung iwan ngayon dito. Kasi nagsipuntaan sila ngayon sa Zamboanga dahil meron silang promotion. So, tao na! Ito ang ulam natin. We have fried chicken, talong, pulboron. And of course, meron din tayong juice ng aswete. Juice aswete. Yes. Anong juice aswete? This is really different. You should try it. Then, sit down. Ano lang, may ano lang tayo. Ano lang tayo. Open forum. This is a very good open forum for Siyempre, dun sa angulo ng camera ko. Oo. Doon na lang kasi para lahat po tayo dun marating. Ang layo mo man. Ay, ganito. Perfect. Gaya! Gaya! Gayahan na! Ay, wala pa tayong mga baso. How will you taste my juice? So, kain na rin kayo mga moms. Kasi one time, merong nakapag-comment ito sa akin. So, gusto ko lang din na i-generalize yung tanong. What if sa inyo napunta yung tanong, ano yung isasagot niyo? Ano yung isasabihin niyo? Actually, busog ako, pero parang... Ay, nagayahan na. Kaya halika na. Yung makaon mo, di mo na maubos. Para sabay-sabay na tayo makainom ng gamot. Bawal na lang ako. Nawawala yung suka mo. Ginawa. Sa higaan pala nakalagay yung suka. Kasi bumila ko po si cracker. Kuya, yun. Wait lang. Wait lang. Carlo! Layo kayo kung camera sa inyo. Nakain na. Kaon na! O ba? Ang papa ni mo, si Kwan, kaon na si Yaya. Apa na ba? Alina. Hindi naman kita dyan. So meron tayo isang sagot. Ay, may isang tanong tayo na Ikaw sasagot. ba? Pag-usapan lang natin kung bakit yun yung sagot mo, ano you think mo. Pero isa lang yung tanong. Yaya, dito ka, oh. Sasagot ka mo si Carlo. Mapapanood niya to. Hindi lang yun. Wala naman yan. Isang hawak lang. Alam lang yan. Okay na na yan. Okay na. Ako nag-alis sa putal. Ibe! Okay, ito yung tanong. Napakasimple lang. Lahat kasi tayo alis dito na nag-stay. I mean, hindi man yung stay talaga. Pero ito na kasi yung bread and butter natin. Nag-iiman ang buhay natin. The question is, what if hindi sumikat si Brenda, hindi siya nag-vlogger, hindi tayo nakadikit sa kanya. Ngayon, ano yung ginagawa mo? Ano yung pinagkakabalan? Ayun. Ako? Yeah. Trabaho.
hindi mo nakasama si Brenda. Doon siya kasi di ba nagkakilala kayo sa Manila nung nagwo-work ka pa sa mall, di ba? Anong work mo nun? Sales parang gano'n? Shoplifter. Turo ako doon. Sa restaurant. Grocery. Ano sa tingin mo yung trabaho mo kung hindi ka nagbablog? Trabaho ko yun. Pangwit lang. Ano? Bakit nakilala kami ni Madam? Sa trabaho. Ay, nakilala ko. Nagsama ka. Join ka sa amin. So nasa mall ka pa rin ngayon. Yun yung nakita siguro. Saan ka naman? Wala ko na saan ako. Ba't ako na siguro? Historian niya. Kasi na Nung nag-lockdown, wala na yun, na-close yun. Ano ang sa tingin mo? Nasa Hindi ko alam. Siguro nasaan ako. Hindi ko alam. Nasa mga Nasa Bagundaan. Wala ko na. Sa mga tulay-tulay. Ikaw, Angel. Hindi kayo nagkakilala ni... Hindi pa ako ng tao. Hindi, sa tingin mo anong ginagawa mo ngayon kung hindi kayo Kasi nagkakilala? bandera ako nagmamasako. Sa bandera mo sa Nalilinis ng bahay at sa eskwelahan. Maraming nakakwa. Kumaga maraming diskarte. Pwedeng gawin. Ikaw, Britney. Ano sa tingin mo yung... I don't know kung hindi ko nakita si Madam. Parang napatuloy ba ako sa pagtrabaho ko or tambay na yung racket-racket na lang na make-up, gano'n. Nagtagda ko. May pinagsisisihan ka nung nag-resign ka sa trabaho? Wala. Mas malaking kaya dati nagtrabaho ko. Wala akong dito, wala akong mabili. Ngayon, natambay lang ako, nag-grab na nakasin ako sa vlog. Marami na akong nabili, nakaitong pa ako, napagbigay pa ako sa mga kapatid. Salamat po. Malaki na naging impact. Yung pag-stay mo. Wala akong pinag-isliyan na nagsasasabi. Nag-resign ka sa ano. Kasi yung regular job mo, may SSS. Oo. Diba? Meron ka mga benefits ka. Dito kasi wala unless Usak ang ano? Voluntary. voluntary. Diba? Voluntary. So okay lang sa'yo. Sa mga racket kayo na kasi. Yung teacher Ellen kasi, professionally, teacher na siya. Bago pa man pumasok sa... Actually, hindi eh. Magkakilala na. Like, parang it's a common, mas tawag mo siyang common friend, into close friend, na voluntary entrance. Bakit dito naman, everyone is welcome. Basta tatagal ka. Diba? Yeah. Ikaw, since teacher ka na, given a chance, mapapurso mo yung pagbablog. Kung gusto niya. Okay yan. Yeah. Dahil sa... Yeah. Ano yung pumipigil sa'yo para hindi mo siya kapatid? Yung magpapasok sa mga. Yeah. Kasi isa yun sa mga bawal. Ay, di ba bawal? Pero kung naman ito ang focus nila. As in sa department. Oo. Gusto mo ba ano? Sa office? Manila. Hindi, dito. Kasi, Promote ko talaga. Sa list lang. hindi, ano ba? What? Ay, gusto pangarap na. Siyempre, mas maganda yung income, yung position. Sa dahil pa naman. Ah. Experience. O kasi dapat marami ka rin mga at saka, Huwag nga. Grabe. No, grabe. Mahirapan tayong kilalanin yung jowa niya, ang dami nila. Ay ka, Jeffard, kung hindi mo nakilala si Brenda o hindi ka nakasama sa kanya, anong ginagawa mo ngayon? Nagtatrabaho sa mall. SR. SM.
trabaho mo dito, dun sa dati mong ginagawa? Yun sana dati kung minsan ka ng ganito. Lang. Isa. Hanggang sa matapos ng work, tapos sabi sa bahay. Kasi dito, maluwag. Wala nag-aano sa'yo, wala. Meron din naman. Hindi ka pala doon sa Yeah. focus ka lang sa trabaho. Yeah. Mas kalma, mas maluwag. Diba? Imagine ka pa Hindi stress pa. Kasi doon, kailangan mo, sa trabaho ka dati, kailangan mo makakama. Kapagyawan ka, kailangan mo makaano. Siyempre, Siyempre, kung ikaw negosyante, renta, kailangan matulungan mo yung may-ari na makasales ka. Hindi pwede yung nakaupo ka lang doon, tapos ikaw man na nag-ano na. Hindi na tapos bumili. darating yung kami yung may-ari. Wala pa kayo pwede. Tama kasi pagod kayo ng house. Ay, Kasi, kung puro palabas yung may-ari, ng pera, wala ka rin pumunta. So, wala ka rin ng trabaho. dapat mag-start with it. Tanungin na natin yung isa sa mga ano ngayon. Well-known and boom na boom ang karera ba dito sa vlogging. Rhea Pelingera. Pinakamayaman. Saan ka nanalo ng naguang vlogger? Kung sakali, anong ginagawa mo? Kung wala ka ngayon sa tabi ni Brenda, kung di mo pinorso. Siguro nasa ibang bansa ako eh. Kung Nakikita mo siya dito. Graduate or degree. yun yung focus ko na before pagkabala, hindi pa ako pumasok sa vlog. Yun yung nasa plans. Tayo mga Pilipino, ganun no? Mostly kapag ano ka, abroad ang naging susi. Pero kasi sa ating mga, well, choice naman na natin, gaya ni William, di ba, napag-compete siya, kung gusto mo talaga. Saan bansa ka ang trabaho? Siguro sa first, simula tayo sa dami. Pero, sana Diba? ano na, Habulin to. balik. Ganun talaga yung nasa plano. Hindi pa ako pumasok sa vlog. Ano yung naging malaking impact sa inyo itong vlog mo? Well, of course, obviously, nakikita naman namin ang laki na ng bahay mo, ang ganda na, and all. Life changing. Very life-changing. Maraming naka. Live, Hindi naman ako abroad. ito lang. Uli mo kita yung susunod. Uy, tikman niyo yung juice. Oh, akala ko talaga aswete. Sorry mo bo. Kaya pala sabi ko, gaan pa. Nakita ko kasi to, ako, pag nag-grocery ako, milig ako yung, pag may mga bagay ako, first time ko nakita to, gusto ko i-try. Pero hindi ko to first time. Bihira kasi natin sila makita sa tindahan. Marian, manahili ka Marian ha. Sarap. So that's all for na mga moms. Abangan nyo na lang iba pa yung mga comments. Kung meron pa kayong mga tanong, baka mapili natin yan at mapag-usapan natin over the dining. Yay! Stop ko na.